it's January 14. Pupunta ako sa hospital kasi ay blood test na gagawin tsaka sa sugar level ko. As in, super dilim pa sa labas. Ayan. Wala kayong makikitang liwanag. And yung dalawa tulog pa. Ako lang yung pupunta kasi kawawa naman kung gisingin ko si Dudong para ihatid ako kasi meaning, gigisingin din namin si Savi kasi, di ba, hindi naman pwede na iwanan lang namin yung bata dito. So, anong oras pa lang? So, hindi pa nag-8, kaya ako na lang magta-travel. Tapos mamaya magpapasundo ako. And, good luck to me, 6 tubes, mga inday, 6 tubes. Yung kukunin na dugo sa akin. So, ayan, ito yung form, ito yung ipapakita ko. And, I hope okay lang yung sugar level ko para hindi na ako magtusok-tusok. Ay, wish me luck. And bawal kumain. Pero magtatala din ako ng saging tsaka ng apple para after ng pagkatapos nung gagawin nila sa akin. Ayan, at least may pangtulak ako. So, ayun mga inday, yun yung kaganapan today. Medyo hinihinaan ko lang yung voice ko para ayan, hindi magising yung dalawa. Good morning mga inday. Kita nyo naman. Alas 8, mga 8, 6 or 7 na ng umaga, pero ang dilim pa din. So medyo may ilaw na nga ito sa video, pero ayan, in real talagang madilim pa mga inday. And kinakabahan ako sa 6 tubes, kaya idaan na lang natin sa vlog. I hope makapag-vlog ako konti maya maya. Ay mga inday, andito na ako sa hospital. And medyo madami na din tao. Kasi din na din naman. 8:30 na din naman mga inday. Ay, naka 7 minutes lakad ako papunta dito. Kasi sa unahan pa kasi yung stop ng bus. So ito yung hospital. So mga inday, kakatapos ko lang lahat ng test. Hindi ko in-expect, nga pala kasi nagtasabay-sabay. So yung ini-expect ko is 6 lang na tubes ng dugo. So 8 pala lahat kasi naisabay yung sa glucose para ma-determine yung sugar level ko. Naisabay kasi yung dalawang form. Dapat kasi nauna yung isang form, yung 6 tubes nauna siya. Tapos after, yung para sa 16th week, yun yung sa glucose. Ngayon nasabay. So, 8 tubes lahat kinuha sa akin. Tapos, hindi pa nila matukoy kung saan yung veins ko. Kaya, grabe, ang dami kong tusok na hindi successful. So, ayun. Nag-aantay ako kay Dudong sa labas. Kasi hindi na siya dito. Hindi na siya papasok sa loob para walang parking fee. So, ayun. Kita-kits ulit maya-maya mga inday. Finally! Sindo na ako ni Dudong. As in, madalian lang kasi naka-break lang siya. Tapos, balik uli siya sa pagtuturo. And of course, kasama si Dudong kami. Say hello, hello! Hello, hello! Hello! Grabe pinagdaanan ni Buntis today. Ang dami nilang experiment sa braso, sa ano ko, dito ko. Para mahanap yung ugat-ugat na yan na hindi nila mahanap. Grabe. So, ayan, gagawa na lang ako ng separate vlog para dyan sa experience ko na yan. Kasi, ayan, kaarawan ni Dudong, ayokong maano yung oras ko dun sa kaiisip na paano naging matagal yung pagkuha ng dugo sa akin. So, ayun, kain si Dudong. Uwi na kami ng bahay. Actually, malapit lang naman yung Breda pag nakasasakyan. So, mga less than 15 minutes lang yung travel papunta sa amin. Much later. It's January 14 and it's Webe's birthday. So birthday ni Dudong ngayon mga inday. And actually mamaya pa ako magluluto kasi hindi naman uso dito yung bonggang birthday and bawal tumanggap ng bisita kaya kami lang din. So maya pa ako magluluto para sa dinner. Si Webe, nasa taas siya kasi sa attic siya nagtuturo mga inday para ayan, iwas istorbo kay Savi. So minsan nadi-disturb siya ni Savi mga inday. So ibibigay ko to, ilalagay ko lang to dito sa table pagbaba niya mamaya. May break siya maya. Tapos, ayan, pagkabasa niya dito, tsaka kukunin yung gift. What is that? Oh my gosh. No, say hi first. Hi guys. Hi guys. Miss you guys. Miss you. Musta kayo? Musta kayo? Masya.
Ear, sing Bahay Kubo. Hai bubu, hai Kahit kahi, mungki, halaman doon sahi-sahi Ligama, at talong, sigarilyas at mani, Ajami, sitaw, pataw, patani. Oh! Wait na. Aw, aba, sinasadya akong bandulin para makakiss kay mama. Nangihingi siya ng cookie, mga inay. okay. But mama said that is the last. Alright. Yeah. Always last. Yeah. My gosh. Yeah. So I miss you guys. No, hindi pa baby. My gosh. Kulit-kulit. Oh. Wala tayong pambili ng camera. At nene. So, ayan, maya-maya, bababa na yun si Dudu, mga inday. And, tingnan natin yung reaction niya sa gift namin ni Savi at ni Little One. My gosh, tingnan nyo, siya na yung nagbukas. Yeah. Twee handen. Ja, goed zo. Last na yan, Mga inday, sabi ko nga pala kahapon, love, maybe you can drop at the supermarket and then you buy a spaghetti pasta noodles. Ano yung binili? Noodles! Sabi ko spaghetti. Sabi niya, palagi kang bumibili niyan. Akala ko yun daw yung mini-min ko. My gosh. Kasi naman, first time kong magluluto sana ng spaghetti mamaya. So, ako na lang yung lalabas. Maglalakad, papuntang supermarket. So, ayun na lang yung gagawin ko, mga inday. Mga inday, andito na si Dudong. Wait. Dito ako mag-video. Papa, Sabi. Come missing, Papa. Sabi. Patulog-tulog ang isa. Talaga, mana talaga to sa papa niya. Sabi. Wala, pagbata talaga. Hindi natin mabibigyan ng script. Sasabihan mo lang, Sabi, we sing, happy birthday. Tapos, susunod ka agad, kakanta, hindi. Ayun, naupo siya. Ano ba yan? Narinig ko ng bumababa, tapos huminto. Ano kayang pinagagagawa? Medyo umaambon sa labas, mga inday. Tingnan nyo. Ang lungkot. Basa yung kapaligiran. To you. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Oh my gosh. Oh, what do you know? Oh, Hey. Happy birthday. Happy birthday. Give it a bit. Alright. Give it a bit. Hey. Give it a bit. Hey. Love. Yeah. Oh. Ouch. My handsome Joy Mala. My Happy birthday to you. I didn't say handsome. I hope to spend the rest of your birthdays together with Savi and our second baby. This is just a simple gift, but it comes from the bottom of my heart. Please stay the same. I love you so much. Oh. My Savi and our coming baby will always be there for you. Many kisses. You can ask me anything you want next month. I will do everything you didn't say you that. ask from me. I will bring you beer, do your clothes, We mop the Savi. house, Oh my gosh. everything you want. What do you want? Cleaner? Your wish is my command. I Loving. didn't say it. Oh, you sit first, love. What do we Oh, get? wait. Savi. Oh, wait, Sophie. You're fun. But. Love, can you close your eyes? Nee, we moeten op Savi letten. No, you're gonna look for Sophie. Oh,
ben bang dat hij valt. Close your eyes. Close your eyes. This is our gift for Papa. Gift? Nasyak siya. I did not expect a gift. Cadeautje. Thank you for Papa. I think. What? Wait, I'm gonna close first. Wat is daar? Yeah, you can just. Nee, ik moet schalen. Okay. Cadeautje voor Papa. Ja. Cadeautje voor Papa. Doosje voor Papa. Oh. Ja. Nog één. Je moet ook door midden knippen. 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 En dit gaan we scheuren. Scheuren. Wow. Tuinkas. Cadeautje voor Papa. Auto. Ja. Rugzak. For your hiking. Wow. What a good surprise. Yeah. Thanks. Wow. Mooi. Oh, nice love. How did you come up with that idea? Because you said, love and Mary, can I go hiking? Yeah. Oh, now I have to go many times. Thank you. You look Nice. love. You look love, mate. Yeah. It has a bag when it's raining. Yeah. It's cover. It has cover. Oh, good. But I want to be careful. Wow, Papa heeft cadeautje van mama en Sabi. Oh, rugzak. Ja. Oh. 80 liters. Ja. Even kijken hoor. Hoe gaat die open? Hier. Ja, mooi. You play here? Wait, wait. And where did you buy? Bol.com. Ah, wat. Nee, ik moet hem nog even verstellen, denk ik. And I was really, you remember lab? I was studying there in the, When? studying there at the window. So the postman will not, you know, When? Wanneer? last week? Is that last week? So the postman will not Ja, nee. do the doorbell and you will not hear you. Ja. Nice love. Ah, ready to hike, Papa. Ready to hike, Okay, Papa. good luck with your children. Bye bye. Papa going. Oh. I will not leave you. Where is the cover then? Nee, het is hieronder. Oh, Mooi. Nice. Yeah? Ja. In black. The man in black. Yeah, it has a nice review, huh? Ja? Je hebt het gezocht? Yeah, positive reviews. Okay, I like to read it. Yeah. What? Mooi. Yeah, it's nice. I think it's also a good brand, Nomad. Yeah, it has a good brand. And what's the weight? I'm curious of weight. Well, look at that. Thanks. Mooi. There doesn't have weight here? It says 80. Ja, liters. Liter. Ja, dat is wel goed. 1 liter hebben we dan nodig hoor. Mooi dan. Nice. Yeah, you like Ja, it, sure? I like. Yeah, of course. Are you sure not just for the vlog? You just hang up and then I will tell the truth. I'm happy. Nice gift. Nice gift. Special gift. So I will think of you when I'm hiking. Every time. It's like, okay, I'm gonna be good. Because I'm... I like the color also. yeah, like Maya, Yeah. gray and black. Ah, it's really surprised because we did not expect the gift. Much later. Hello! Magandang hapon mga Inday. So, it's me again, Inday Val. So, if makikita niyo mukha ko, mata ko, kagigising ko lang actually. And, ito yung nakaganda pag stay home ka lang, nabuntis ka. Kasi ang sarap ng tulog mo. And, yan talaga ang pinaka-the best na maibibigay mo sa loob, sa sa baby mo sa loob ng tiyan. Yung talagang fully rested ka. Ayun, maganda. At mga 2 hours daw ako nakatulog. Hindi ko alam. Si Wibe yung nagsabi. Kasi umalis daw sila. Nag-football na sila. Tapos may binili sila somewhere. So, umabot yun ng more than an hour.
nung nandito pa sila, nakatulog na ako. Actually, kami dalawa ni Savi nakatulog. Si Savi daw nagising kaagad. So, ayan. Ito yung gagawin ko for today. Magpre-prepare ako ng konting lumpia. So, ayan na yung, yung sahog ko. And, konting skinless na longganisa. At tapos, gagawa din ako ng cheesecake. So, ayan na yung mga ingredients niya. Tsaka, konting leche flan. So, Your name is Nicole. Nicole. nagpatulong ako sa kanya. Hindi ko maalala yung word na cheesecake. Nicole. Who's that, Nicole? Nicole. Oh my gosh, the birthday boy. So, ayun mga inday, and gora na tayo. So sa longganisa, sa skinless longganisa, madami kayong maaano na recipe sa YouTube. So doon lang ako talaga kumuha, and na-try ko na siya before and I like it and they also like it. So ayan, why not try it again? And ayan, nagluluto na. Nakasain na yung rice ko. So, ayan, ano lang to, mabilisan lang to. Leche flan, steaming lang naman yung nakatagal dyan. Pero yung halo-halo, as in super dali lang. And, kita-kits ulit maya-maya mga inday. So, ayan mga inday. So, ganitong dalawa lang na leche flan yung ginawa ko. Kasi kami lang naman at hindi pwedeng masobrahan kami sa sweet. So, ayan, i-steam ko na lang siya. Talagang yung ginagawa ko, sa top most ko siya nilalagay kasi pag dito ko siya parang na-overcook siya. So at least yung steaming, dito muna siya mag-start papunta dun. So hindi ganun ka as in ka-direct masyado. So ayan. Lagay na natin. Ayan. Tapos magbabalot ako ng longganisa ko. So, ayan, i-form ko lang naman siya na paano. I-roll ko lang naman siya, tas ayun na yun. Tapos after, maya yung lumpia naman. So, ito pa lang yung naro-roll ko sa longganisa. Oh yeah. So, meron pa dito. Yeah. Ano ba? Last na lang. Luto ni mama. Kuna papa? Papa, he wants to play Papa. Ja, en dan hij is alweer boos. Hij is alweer boos. Kasi moody si Savi, naglalaro sila. Biglang nagagalit sa papa niya. Bahala na nga kayo. So last na lang itong iluluto ko mga inday spaghetti. And gora na kami. Ay nako, kami lang din naman yung kakain. Tsaka kunti lang yung binalot ko. Oh my gosh! Oh, nice, Sabi. That's how you Papa. So, ayan, konting lumpia lang. Tsaka ito yung skinless longganisa. So, ito yung ginawa ko. Tapos, leche flan. Yun lang. And, spaghetti. Pero nagugutom na ako. Ng oras na ba? Magsi-6 na pala. Kaloka. Tsaka napapagod ako siyempre. Katatayo, pagrarap. Hindi ko na nga na-video yung pag-ano ko. Basta ito na yun. Ready-made na lang yung pinakita ko sa inyo. Hindi kaya ng power ng lolan yung mga inday. Tsaka itong dalawa, paminsan-minsan pumupunta dito. Nag-aaway. Oh my gosh. Uy nga pala, ayan. Batiin natin, love. There's also one subscriber who has a birthday today. Come, Lovey. We greet Love. Love. Ja. Stop. Ik ben bezig, Love. Just short. Ayan, sis Evelyn ha. Pinipilit ko si Dudong. Ayan, birthday ni Evelyn Buana. It's been so long since we have... Come, we shout out. Come. First, we shout out. Shout out to sis Evelyn Buana. Evelyn Buana, happy birthday. Happy Celebrate your birthday. Same. Yes, January 14. Happy birthday to
you. Happy birthday, sis Evelyn. And shout out to Yan Chua. Yang Chua. Marivic Lampara. Marivic Lampara. Rembipi. Rembipi. Rembo. Pipi. Love. Rembi. Rembi. P. P. And Jaisal Cueta. Jason Cueta. Miram Kala. Miram Kala. Juanita Lifestyle. Malita Lifestyle. Cherry de los Santos Marfe. Cherry de Santa Santa Mana. Can you also shout out? You want also. Si Tara of Pinay Mom's Vlogs. Mom's Vlog. A vlog. Vlog. Marlene Villanueva. The Palo family. Eva Ahero. Angie Begino. Narda Rabena. Ayan, sabi na pa-shout out. Sabi mo. And si Swency, shout out. Tita Ruby de la Rosa, shout out. Normita Salinasir, shout out. Ayan, may ka-Inday yan. And of course, isama natin si Inday Ika. Lieve papa. Oh my God. Lieve papa. Pobreng Bisaya TV, shout out Bel Curamuri, shout out Guapa. Edith Francisco. Ayan, si Annabelle, friend ko. Mumina Mama. Emelda Ben. Shushan. Ayan, shout out. LV Santos Dai, shout out. Janeline of Liam's Boy Dutch Filipino. Ma'am Alma Mendoza, shout out. Loida Santos Patino, Melissa de Dios, Tita Emmy Saltaren. Oh my gosh. Ayan, Tita Emmy Saltaren, shout out. Satmar, Glenda Pura. Glenda Pura. Lorna Mon. Nanita Arroyo. Jed D, shout out sis. Rowena Gador. Alicia Branya. Melissa Triana. Ding Dumandan, shout out. Norma Hernandez, shout out. Castillo Betty, shout out. Lala Mamang, shout out. Delia De La Serna, shout out. Happy Kapinga Vlogs. Mom Real. Jocelyn Juanito, shout out. Marietta Cagiao, shout out. Pearl Hope. Dana in the Netherlands. Meli Gonzalo. Divina Montaliana. Leia Tayo. Kasi tagal-tagal ko hindi nakapag-shoutout mga Inday. Baby Girl Meda, Team Lasher, Emilia Felias. And last but not the least, shoutout to Miss Duck and British family. Hij is slapen. So, ayun mga Inday. And, ayan, magmamadali na ako magluto. Mga gutom ng mga tao dito. So, ayan. Maingay ba to? Finally mga Inday. So, ito na yung pasta ko. Tapos yung spaghetti sauce natin. Ayan, iniantay ko na lang medyo kumulo-kulo siya. Tapos gora na. Kakain na kami. Eh, piprito ko na nga pala to. Ayan, ito na. Piprito ko na. Ayan na si Dudong. Nag-aantay na yan sila. Kumain. Time check. Almost 6:30 na ng gabi. And, paano? Ayan, asikasuhin ko muna yung pamilya ko mga Inday. Since kaarawan ni Dudong. So, finally, makakain na kami mga Inday. So, ito lang yung, ayan, handa namin. Pinobre, ay, where is the... Mas belangrijk. Ang kaluoy, si Dudong gamay ayaw ng spaghetti. So, ayan. Actually, ito lang yung prinito ko muna. Kasi baka di maubos. Kami lang din yung mag-uubos bukas. So, ayan, mas maganda bago. So, if mahihingi pa, edi magluluto ulit. Oh, sa I remember, Sabi like this. Oh, Sabi, vind je lekker? Die. Yes, lumpia! So, ayan, that's all for today. Yung mga ganap mga Inday. Ito yung simpleng birthday celebration namin ni Dudong nung birthday niya. And, ayan, thank you for watching our video. Till next time po. Bye! Sabi sama, bye! Bye. Bye bye. Bye!